Isang resort. Wow, kita ninyo kung paano maganda dito sa resort na to. Live tayo ngayon. Tignan ninyo kung ano nasa paligid, and then hulaan ninyo kung saan ito banda. We are live. Brought to you by Ilocano Mat TV. Resort. Beach resort. Meron pong isang nilalang doon sa banda doon. Isang pilingerong nilalang. Ito po siya, oh. Yan. Yan na yung isang pilingerong nilalang. Oh, di ba? Di ba? Yan. Gusto niya diyan, oh. Live tayo ngayon sa YouTube. Featuring isang pilingerong nilalang. Ayan, gusto ba ninyong mag-ride ng waves? Live tayo ngayon dito sa isang beach resort. Swimming tayo. Napakaganda po dito. Gusto ba ni isang pilingerong nilalang? Oh! Ito, may gwapo dito. Brought to you by Ilocano Mat TV. Dami rin mga nagswi-swimming. Yan. Salamat sa mga nanonood. Ayan. Live po tayo ngayon sa isang beach resort. Hulaan ninyo kung saan ito. Pwede kayo mag-chat. Live po ito, brought to you by Ilocano Mat TV. Yan. Napakaganda po dito.
Pwedeng mag-serve. Yan. May mga, yan ang clue. O, dito ang clue. Ganito yung paligid niya. Live stream tayo sa isang beach resort. Brought to you by Ilocano Man TV. May ilog kasi dito sa banda rito eh. Yan o, ilog po yan. Tapos, kung titignan ninyo mabuti, yung ilog na yan, baba siya o. Yan o. Tapos dito, dagat na yan. Dagat na to. O, ilog, tubig ilog ito. Tapos yan, dagat. Dito siya nagtatagpo yung sa tubig alat at saka tubig tabang. Yan o. Yan, galing dyan yung ilog. So, pag ganito siya, ilog yan. Then, dito siya bababa sa banda rito. Part na yan ng dagat. Ayan. May mga nagsuswimming doon sa banda ron. Live stream po tayo. Brought to you by Ilocano Man TV. Yan. Live stream brought to you by Ilocano Man TV. Wala rin ito banda. Pero nandito tayo sa isang beach. Yan ang paligid niya, clue. May mga nagsuswimming dun sa bandaron. Pwede kayo mag-chat. Tapos, i-reply ko kayo sa chat. Pero live stream po tayo ngayon. Brought to you by Ilocano Man TV. Ang tanong, saan kaya ito banda rito? Hulaan nga ninyo kung saan tayo ngayon. Basta ang clue, tignan ninyo ang paligid. Kita ninyo, live tayo. Tapos, ayan, may mga nagsuswimming doon sa bandaron. May mga pa-picture-picture. Dito rin, sa banda rito. Ayan. Live, brought to you by Ilocano Man. Oh, last 1 minute and then i-stop ko na po itong live. Ayan. Nandito tayo sa isang beach resort. Live po tayo ngayon, brought to you by Ilocano Math TV. So gusto ko hulaan ninyo kung saan kaya ito. Ang clue ito. Tingnan ninyo kung baka napuntahan na ninyo dito sa park na to. Yan, oh. Napakaganda. Yan. 30 minutes. Ah, hindi pala 30 seconds na lang po. 30 seconds. And then, ito na tayo. Last 30 seconds. Naka-live po tayo. Brought to you by Ilocano Man. Salamat sa mga nanonood. Salamat. Ayan o. O, diba? So, i-off ko na to. May 3 nang nanonood. Alam niyo gusto ko sanang i-off ito. Kaya lang 3 na kayo eh. Kaya malay ninyo baka dadami pa kayo. Sige, tignan natin mamaya. Hindi ko muna i-off ito. Alang-alang sa 3 nanonood. Pwede kayo mag-chat. But we are live stream. Ayan. May nagpapatigil dito na kasama ko. Pero matigas ang ulo ko ngayon eh. Kasi may 3 nanonood. Salamat sa mga nanonood. Dito sa isang beach resort. Ayan. Live.
Brought to you by Ilocano Mata TV. Ayan. Hulaan nga ninyo kung alam ninyo dito sa part na to. Baka nakapunta na kayo dito. Oh. Ayan. Hanggang may nanonood, hindi ko ito i-stop. Pero ang lakas ng alon, grabe oh. Oh. Oh, di ba? Dito yung may mga mahihilig mag-surfing, sigurado ako mag-enjoy kayo dito kasi blue. Blue na blue itong sa dagat niya, plus at the same time, oh, kita naman ninyo. Oh, napakaganda, napakalinaw din ng dagat. Oh, yan oh. Sunod-sunod ang alon, oh, kita niyo. Yan. Oh, sunod-sunod ang alon, grabe, napakaganda dito. Live stream po tayo, brought to you by Ilocano Mata TV. So hindi ko po muna ito i-stop hanggang may nanonood. May 5 nanonood, salamat sa 5 nanonood. Ayan. So may nagpapa-stop. Sandali, balik na lang tayo ulit. Pero nandito kami sa isang beach resort. Brought to you by Ilocano Mata TV. Ayan, salamat po sa mga nanonood. Huwag kayong mag-alala. Nandito lang ang Ilocano Mata TV live. Live. Mag-comment kayo sa comment section kayo para makita natin kung anong reaction ninyo dito sa live stream ng Ilocano Mata TV. Ayan, oh, so kita ninyo yung nasa paligid. Yan. 'Di ba sinabi ko kanina, mayroong mayroong yan oh, so i-stop ko na. Pero yun yung part na ilog, tapos diyan yung dagat, nagdudugtong yung ilog at saka dagat yung tubig. Tabang at saka tubig alat. Yan siya oh. Napakaganda dito, napakalinaw ng tubig dito. Grabe, grabe, grabe. Salamat, salamat.